po si Police Corporal Railio Francis Barco, si Soco. Si Mark Darius Canyeva at nakadesignate po ako sa City Veterinarian's Office. Sources Ian Almasan, Search and Rescue Team ng CDRRMO. Ako po si Victor Servas. Isa po akong nurse sa City Health Office. Ako po si Cindy Charmin Landaan from DOH. Jarin May Nacario, SK Chairperson ng Santa Cruz Sur, Iriga City. Hello po, I'm Irene Soriano, nurse po sa City Health Office. There's a place in your heart. Talagang sino pa naman po ba hindi matatakot sa kalaban na hindi natin nakikita. Sa frontliner, ikaw talaga yung unang pinupunta ng tao. Ikaw yung nakaambalang sa kanila. So talagang natatakot din. Pero yun po, birang isang health worker o frontliner, kailangan po para sa bayan, para paprotektahan natin ang ating sarili, pati na din po ang ating komunidad. Make a little space, make a better place, heal the world, make it a better place, for you and for me and the entire human race. There are people dying, if you care enough for the living, make a better place for you and for me. Lord, salamat po ta sa first shift, matatapos naman. Nawa po, patnubayan mo po umsunod na shift, nuwan na ito ibaan man po, udaman mga pasaway nang maglabos. At kung mga first shift, maguli po sirang igay po ninyo sira kapag uli nira, ayan po sa to pamilya nira. Di po, uda po mga magparapasaway nata, nani pong maging COVID-free Iriga. Tabangan mo po kami na tibaan po. Di na po magparalawig ading nag-abot na kuwa sa di Pilipinas. Idinadalangin po naman sa ngalan ni Jesus na kalimong bigyan. Gusto rin naming manatili sa mga bahay namin pero kailangan po kami dito. Natatakot po kami, lalong-lalo na po kami ay kabilang sa frontliners. Marami na nga po tayong nababalitaan na mga kasamahan po natin na namamatay na po dahil po sa COVID-19 na ito. Yun po, yun ang kinakatakot ko na kung ako maging mag-positibo, yun ang kinakatakot ko na mahawaan ko ang family ko, lalong-lalo na yung mga anak ko. Shine again in grace. Then why keep strangling me when this earth crucify its soul? Though it's plain to see this world is heavenly. Be God's glory. Heal the world. Make it a better place for you and for me and the entire human race. There are people dying. Please stay at home. Please stay at home. Please stay at home. Sa anak mo, sa magulang mo, sa kapatid mo, sa buong pamilya mo. Sana po magkausad kitang buwan para labanan natin yung COVID-19.